I could travel in time and space. I wanna skip this phase. If you feel the same, let me hear you. Hi girls! Ituturo ko ngayon sa inyo ang aking everyday Palaban look. Para just in case na makita mo si Bes at agawin niya rin pala yung jowa mo, di ba? Kaya dapat palaban ka. Kahit face mo lang, dapat palaban. So, without further ado, let's get started. First, mag-a-apply tayo ng moisturizer para hindi tayo mukhang tuyo. Tuyo na nga love life natin. Magpapakutuyo pa ba tayo? Apply mo ng mabuti para hindi ka mukhang tuyo. Para kahit sa makeup lang man, hindi ka mukhang tuyo. Second, ito ha, primer. Mahalaga to. Para naman kumapit yung makeup mo, pati yung next boyfriend mo. Yung wala talagang iwanan, yung matindi yung kapit. Kaya importante ang primer. Try mo sa lahat-lahat para just in case na gusto niyang bumitaw, hindi siya makakabitaw. Kasi nga, malakas siyang kumapit. Yung makeup mo pala. Next, ito concealer. Parang pampatago ng imperfection, parang feelings mo. Minsan tinatago mo, di ba? Kaya kailangan mo ng concealer. Kailangan mo rin yan para naman matago mo yung lahat ng mali mo sa mukha. Mga boys ngayon, may makita lang mali. Hala, lalapit na yan sa mga good-looking girls. Girls, ito na tayo sa foundation. Mahalaga to. Di ba paano mo mamahalin ng ibang tao kung di mo mahal ang sarili mo? Kailangan mo ng pundasyon. Kailangan mo ng liquid foundation. Girls, ayaw lumabas na foundation. Tignan nyo, di ba? Kailangan makapit yung foundation sa sarili nyo para kahit iwanan ka niya, buo ka. Kahit iwanan ka man niya, buong-buo ka pa rin. Kasi nga, may foundation ka sa mukha, may foundation ka sa sarili. Pinagpalit ka ng ex mo sa babaeng laging foundation day na hanggang dito lang ang puti. Ano ba naman yan? Tignan mo ko. Pantay. Walang mistake. Ito na tayo sa eyeliner. Gusto ko yung wink eyeliner para pierce. Oh, ayan, ang hirap pantayin. Parang ikaw, 'di ba? Alam ko namang hirap mong mahalin, pero kinaya ko, 'di ba? Kaso, wala. Wala talaga. Wala. Kailangan 'yan, girls, para lahat ng besh kabahan pag nakita ka. Pagkakita pa lang sa eyeliner mo, ay, charot. Next, ito na tayo sa kilay. Kasi ang pangit naman natin tingnan kung wala tayong kilay, mga girls, 'di ba? Ang output kapag nagkilay ka, pwede mong taray-tarayan si Bes. Tignan mo, head to toe. Malay mo kasi, si Sinto, inagaw na pala yung jowa mo, di ba? Putot ka talaga lalaki ka. Tignan mo ginawa mo sa akin, nawalan ako ng kilay. Kaya ngayon nag-drawing na lang ako. Siyempre, wag natin kalimutan yung isa nating kilay. Kasi ang pangit naman natin kung lalabas tayo kung isa lang yung kilay natin. Pero kapag nagjowa kayo, bawal ang dalawa. Ano to? 4 ang kamay while walking together? Ang susunod natin gagamitin ay ang Shawill blusher and bronzer duo. Duo? Parang kami, di ba? Pinagsabay mo. Duo. Buset, nakakasama. Maya na nga to. Lahat na lang duo. Lahat na lang dalawa. Parang yung babae mo, di ba? Dalawa. So, syempre, wag naman natin kalimutang mag-lipstick. Ang gagamitin kong lipstick ay itong matte. Matte? Matte yung finish na. Matatamaan siya sa akin pag nakita ko siya. At matatamaan ko yung pamumukha ng babaeng kasama niya. Uy, acting lang yung kanina ha. Wala akong pinagdadaanan or wala akong specificong pinatatamaan. Kaya bato-bato sa langit ang matamaan, guilty. So, ayun, tapos na tayo guys. And all the products I used today will be on the description box below. And if you think or if you like this video, please give it a thumbs up and comment down below if you use this look or magagamit nyo to or if you think magagamit nyo to. So, thank you for watching. Bye! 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 I wish I could